So ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng yung reverse parking camera. Originally kasi yung parking camera ko is plate mounted siya. And then nagkakaroon ako ng issue pagka nagpapa-car wash ako, nadi-disalign parati yung yung alignment ng camera, and then nagpo-protrude siya dun sa sa may siksikan ng yung babaan ng spare tire. So ito 'yon ipapakita ko sa inyo. So yung sasakyan natin is Hilux Conquest 4x4. So ang papalitan natin is ito, yung plate mounted na ito. So siya pagka nagpupuna sila, it's either nagaganyan or so parating parati kong ina-align. So ito kasi metal siya, tin plate siya. Pagka parating ganun, syempre may chance na mabali na siya. So each time na nagpapakarwash ako, ganun parate. So ngayon ang balak ko is ilipat na siya rito sa tailgate, tailgate handle, which is nabili ko siya sa Thailand. Bali meron akong in-order na 5 piraso, pangbenta yung 4. So kung kailangan nyo, kontakin nyo lang ako. Original tong ikakabit natin. So papakita ko sa inyo. Actually naipakita ko na yun sa unboxing natin kanina. So ito yung box niya. So original talaga siya, hindi siya fake. Hindi siya made in China. Hindi siya copy. Ang made in China lang dito, guys, is yung camera na nilagay ko. Pero sakto siya. Pang siya talaga, pang Hilux Revo and Conquest talaga ito. Or Roku. Kasi sa Thailand Roku ang pangalan nitong nung sa atin. So pisa na natin. So ito naman yung yung tools na gagamitin natin. Prepare ko lang yung side cutter, long nose, Phillips screwdriver or star, flat screwdriver. Same dito ito flat tsaka Phillips head din ito. Maiksi lang. And then rubber tape at saka vinyl tape just in case na magpuputol tayo. And then ito pa lang yung nakikita kong tools na kasi first time ko magbaklas ng tailgate. So maaaring madagdagan. So mamaya makikita nyo na lang. And then kailangan natin ng ganito, ng audio video jack para sa kasi meron na siyang existing doon, so magdudugtong tayo. So ito yung gagamitin natin. And then mamaya baka gumamit tayo ng heat shrinkable tubing din. So mamaya papakita ko lahat yung sa inyo. So ito, tatanggalin muna natin to. Meron siyang 4 na caps. Tatanggalin natin siya ng screwdriver. So ganun lang. Labas na yung Phillips head. Ayan. Ganun. Ganyan. Ayan ang pagtatanggal natin, Phillips head. So hindi siya mahirap tanggalin. Ayan lang siya. Ayan. Cup na siya. Bali 4 to. Lang. Tatabi muna natin to. Siya So, itong naman, itong tailgate, mayroon tayong tatanggaling 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na hindi ko alam, baka metals screw to or 6mm, hindi ko alam. Ngayon ko lang na baklas to. So, screw siya.
Isang gilid. So kung makita nyo guys, ito na yung ano, yung mechanism niya sa loob. So meron siyang 10 mm na ano, kailangan nating ano, pambaklas. Ano siya, gagamit tayo ng socket para mas ano siya. And then naka-clip lang lahat guys, madali ipapakita ko paano baklasin to lahat. So kukuha lang ako ng socket. So nakuha ko na yung socket. Kailangan natin ng socket with extension, tapos yung number 10 na ito, basta socket, and then extension, and then yung ratchet nya. Madali lang. So before that, ano muna, tanggalin muna natin tong ano, ito to, parang ganun lang naman yan. Naka-clip lang din ito. Yan, ganun. Tulak nyo pa ganun. Ito naman, pataas yung isa, ito ng pababa. Tulak nyo pababa. Yan. Yan. And then, angatin nyo lang. Yan, angat. Lagay nyo sa isang gilid. Yan na yun. Then, baklasin na natin. Yun. Yun, isa. Dalawa. Ingat kayo kasi baka hindi nyo matansya, basta nyo binaklas, laglag ka agad yung ano, yung handle nyo niyan. So dapat pagka yung huling ano na, yung kamay yung isa nandito na sa silong, kasi may chances na ano, malaglag na siya. So mayroon siyang ano, yung parang lock, ano siya, parang tab pala. Yan, yung tab na yan. So hindi pala siya malalaglag guys. So yun. Ito. Yung tab na yan. So yan. So i-press ko yung tab. Press ko yung ano na to. Laglag na. Ngayon, ang isusunod natin yung paglipat nito, kung paano siya ililipat. Normally guys, ito naka-clip lang ito. Ito may clip siya. So ililipat lang natin. Lalagay lang tayo ng ano, ng para hindi magasgas. Yan, bigay natin dito. Then ito lang, tanggalin mo to. Yan, tanggalin mo yung circlip nya. Then pwede mo na siyang ano, itulak. Ganun lang din sa ano, sa isang yung bago. So ito yung bago. Meron siyang circlip. Yung circlip nya, tanggalin din. Kamay lang din guys. Then ano lang, ipasok mo lang ulit. Yan. Yun. Tsaka balik mo lang. Actually guys, bala kong ano to lagyan ng ano, solenoid para pagka nag-unlock ka, kasama siya, pero hindi ko pa siya gagawin ngayon. Siguro pagbalik ko na lang galing ano, Africa, pagka ano, medyo matrabaho kasi yon. So ano siya, saka ako nagagawin. So guys, ayun na yon. Yung camera mounted na siya. Yun, mounted na siya. So kakabit na lang natin. I-ano na lang natin siya. Ganun. Yan. So mauna to mauna tong part na to kasi hindi siya mapapapasok. So ayun, nag-lock na rin yung ano, yung locking tab niya kanina. Ibalik lang natin yung ano, yung apat na bolts na to.
Mamaya i-check natin yung alignment niya kasi medyo ano siya eh, may clearance siya. So, check natin mamaya kung before natin siya higpitan. So ito, pwede na natin siyang ilagay. Kasi hindi naman siya tatama pagka ano. So ang pag ano nito, ganun lang din, ipasok nyo and then i-clip nyo. Ganun din. Mali, ito dapat na andito. Tapos ganyan. Then ganyan. Ganun lang. Puro may ano yan, may tak, may click, ganyan. So, itataas ko muna at tingnan natin yung alignment na sinasabi ko. So, yan. So, ang mas maganda, i-pull nyo ng ano para mas sentro. Pababa lahat. So, nakalak. Nakalak pala yung tailgate ko. Yan. Yan. Then, ano, yun, na-open na. So, gumagana na siya. So, higpitan ko na siya, guys. Ano lang din. I-switch mo lang yan, ganyan. Yan. Huwag nyong i-over tight kasi yung ano niya, maaaring umikot pag sobrang higpit naman. Kasi plastic yung kinakabitan yan. Yung tamang ano lang, tamang higpit lang. Yun, so tapos na tayo dito sa part na to. So ang susunod natin kung paano natin tatanggalin itong ano, ito kung paano natin ipapadaan dito. Yan, yan. Hindi ko alam kung susungkitin ba ng screw to or ano. Pero may napanood na ako parang ano, parang sinungkit lang niya ng screw sa ano sa South American ano sa YouTube. So, tatry ko muna parang trial and error tayo dito. So, subukan natin sungkitin ng screw. Siya na guys, first time kong ano, baklasin to. Ayun. Screw lang din talaga ang pang tatanggal. Yun, tanggal na. And then ito, naka-clip lang din ito. Yan. Yun, tanggal na rin. Same din doon. Screw lang din. Yan. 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 So ano siya, mayroon siyang ano eh, parang ayan oh, may clip siya. Ayan oh, yan clip na yan. Dapat tatanggalin natin yan para paisama natin yung cable ng ano rito sa loom na to. So tatanggalin natin. Madali lang din pala tanggalin. Yan, madali lang siyang i-dismantle. Yan. Yun, nalaglag. Sabi nga nung mga ano, pagka parating nalalaglag yung ano, hindi ka pwede sa barko. Pero hindi ako sinan. Walang problema.
Tanggalin yung tape. Pero i-tape natin siya mamaya para hindi naman, para bumalik siya sa original na ano, na settings niya. So dalawang part yung may tape. So isa dito. So yung tape niya nakatapat dun sa ano, sa may clips. Gawin natin siyang ano, malinis yung installation. Ayoko kasi nung ano, yung bara-barang trabaho. Napaka-irritable ko sa mga ganyang trabaho. So nabuksan na natin yung ano, i-connect na natin yung ano, yung wire, cabling nung ano, nung camera. So yung cabling ng camera is meron siyang ano, meron siyang power supply cable at saka meron siyang yung video. So yung video niya is integrated pala siya, guys, integrated. So meron yung itong camera na to, meron siyang arrow. So sundan mo lang yung arrow na yun. Ano lang, yan, madali lang, oh. Papasok lang natin yung ano. So meron siyang ano, yung ano natin, yung camera, idudugtong lang natin doon sa may video cable na ano, na ito, at saka doon sa existing. So meron ako pinakita sa inyo na ano, na dito, yung video jack kanina. Saan ko na ba nilagay yun? Ito guys. So ito, idudugtong ko lang to rito. So sorry guys. Dito. And then hindi ko pa alam yung nasa silong kasi hindi ako nagkabit nito, pinakabit ko sa Maynila, ito sa Banawe. Kasi nung tinatry ko na ano, hindi ko alam na may code pala yung ano, yung settings nung head unit natin na i-set mo siya pagka nag-reverse ano na siya. So hindi ko alam, akala ko ano. So normally guys, pag ako kasi hindi ko pinipilit yung DIY ko pag hindi ko mapagana. So dinadala ko talaga siya sa yung marunong. So ganun ako. So tingnan natin yung ano, yung camera sa baba. Kung paano nila ano na yun, ginawa. So kailangan ko ng Allen key kasi naka-Allen key yung ano ko. So baba natin. So alisin muna natin yung ano, yung plate number. Balik ako. Kunin ko yung ano, yung mga Allen set ko. So ito guys, nasa akin na yung Allen key set ko. Bakrasin ko muna yung ano, yung plate number ko para ano, kasi plate mounted nga yung ano, yung camera. Yan. Yan. So ito yung camera ko, guys. So andito na ako sa silong, guys. Andito yung connection ng camera. Tatanggalin ko lahat yung mga cable ties na nilagay nila kasi diyan tayo magdudugtong. So yan, may ano, apat yata na nilagay na. So yun na yun. So meron silang tape na nilagay. Yan. Yan. So ito yung ano, ito yung cable tie ng ano, nung sa camera. Then meron silang itong joint na to. Yan.
Yan. Pasensya na kayo guys. Ito, mahirap mag-isa mag-DIY. Walang ano. So ayun, natanggal ko na. Tanggal ko na sa ano. So tingin ko guys, ano siya, mahaba yung kable ng ano, kable ng existing camera natin. So ito na rin yung gagamitin ko. Ipapadaan ko na lang siya dun sa ano, sa may loom kanina. Then hindi ko alam kung makukuhanan ko to, pero pipilitin ko ipakita sa inyo. Kung hindi naman, doon na lang sa taas. Mahaba siya guys. So at approximately mayroon pa siyang half meter or more than half meter na ano papunta sa tailgate. So ito yung susubukan kong papasukin dun sa may tailgate. Okay, so nandito na ako sa likod. So ito yung yung loom kanina na kung saan natin isasabay yung ano. So ito, mayroon siyang tape. Tatanggalin natin yung tape kasi isasama natin yung kable rito. And then papasok. So ano siya, meron siya ulit electrical tape. Tatanggalin lang natin yung electrical tape. Actually guys, pwede palang tanggalin, oh. Pwede tanggalin yung ano na yon, yung wire na yon. So ano siya, malamang ito yung sa sa tail sa brake light, third brake light na na linya. So dito natin siya isasama. So ito yung wire natin, wires and cables, ay papasok natin dyan. So mahaba yung yung loom na nakalagay, babawasan natin siya. So yun, yan. Yan. At saka yan, ganyan. Yung mga ganyan, babawasan natin. Yan. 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 Yun. Pasok ulit. Yan. Balik to. Okay. Ay isasama natin to. Pag ganun. Ganun. Isa. Ganyan. Actually, dapat sinama nila rito dito. May try kong isama sa loob ito.
natin para maayos siya tignan. Tatanggalin ko muna to rito. So guys, sinasabi ko sa lahat ng mga sa mga videos ko ang okay, so hindi tayo magka-cut. So hindi pwede. Ngayon, ulitin natin. So isama ko to dito muna. Dito. Tapos dito. Pag ganun. Yan. Ayan. Pasok naman yung ayan. Lipat na tayo dito. So, dito na siya. Sana umabot siya dun sa sa may tailgate ng So, yan guys, tama, okay lang. Umabot siya. Medyo ito lang ang hindi umabot. Pero okay lang. Aabot pala siya sa butas. So okay lang. Itutuloy-tuloy ko na to. Then lipat na tayo sa taas. So nandito na yung natin. So tingin ko pwede na natin siyang dugtungin dito. So ito yung mga natin. Ito yung mga wires harness natin. Ito yung So ganito lang. Ngayon ito na yun. So kaya nga kailangan natin ng nung dito. Ito. Hindi ko alam kung ano tawag dito. So ito guys, sobrang mahaba to, hindi ko na to puputulan. Kasi pag ang problema kasi pag putol tayo ng putol, nagkakaroon ng ng losses yung yung signal. So dudugtong muna ako before ikarga natin sa loom. So ito yung natin, pandugtong natin. Yan. Ganyan. So malinis. Ngayon, originally ang bala ko babalutin siya ng rubber tape. Pero hindi na kasi nandito na siya sa loob ng tailgate. Ina-anticipate ko kasi kanina na lalabas siya. So hindi ko na siya babalutin ng rubber tape. Pero normally guys, advice ko pagka lumabas yung nyo, balutin nyo ng rubber tape yung connection nyo kasi pag nagpapa-car wash kayo, maaring yung car wash ninyo is
salty yung kwan niya, madali mag-corrode yung ano, yung connection nyo. So mag degrade na naman yung ano, yung signal quality ng ano, ng ibabato ng camera. So yan yun. Ano pa? So ito, ano pa? Ito pa pala. Oh, yan. Okay. So ito yung ano, so papapasukin ko na siya rito. And then ito siguro ito, i-splice natin to dito. Doon sa kasama na yun. Pasok din sa loob. Yan. Okay. Yun. So ito, hindi ko na kailangan tong socket na to. So magpuputol ako rito. Actually guys, itong ano na to, parang good as ano na rin eh, wala na rin. Kasi ako pag gumagawa ko, hindi ko na kinakabit tong ano, itong negative side na to. So try natin. Puputulin ko siya. Putulin ko na yan. Then ito yung but then ano, palagay ko ano na lang natin, idugtong na lang natin para kwan. Yan, idugtong natin to. So siyempre black to black, red to red. Hindi pwede magbaliktad. Puputol. So ito, pula, pula sa pula. Yan. Okay. Ito naman sa itim. Yan. Okay. Tape. So pinapakita ko tong mga videos na ito para kahit papaano, kahit may pambayad tayo, makakasave pa rin tayo. Kasi kahit marami tayong pambayad, syempre kailangan din natin magtipid minsan. So normally pagka pinakabit na ito, 500 pesos na to sa labas, baka hindi lang. So ano siya, ipapasok ko na siya rito, malinis na. Ganyan. Pumasok na siya lahat. Ito lang. Yun. So yung settings niya kanina, kailangan ng tape na isa rito. Tape natin siya. Hindi ko na siya dadalawang partihin. Diretso ko na siya. Cost pa ng ano yan eh. Okay. So, kuwan lang siya. Ano nga ba to? Ganyan.
medyo tumaba siya. So, kailangan nakakapit. Ayan, kailangan palang ano, ibitin. So, ganon. Then, ito, tignan ko muna yung sa baba. So, sumobra tayo. Sumobra tayo ng ano, hila. Baklas ulit. So, ilagay ko muna yung sa baba. So, kahit pa paano, talikado na natin. Ayan. Tapos, yun. So meron siyang ano, yung parang guide din dito pag ganyan. Ayan. Ayan. Oh. So ito, clip lang din. Clip mo lang din siya. Ayan. Clip na. Tapos ito naman. Clip lang din. Yun. Tayo dyan. So, gagawin ko rito. So, nandito na tayo ulit. Kasi nga mahaba, ang gagawin ko rito, i-roll ko na lang. I-roll ko na lang yung ano, yung cables. Kasi sobrang haba. Ayoko magputol. So ito, roll ko na lang. Ganyan. Kita ba? Ganyan. Isin muna natin. Haba to. 5 meters to eh. Okay. So, ulit. Ayan. Roll nyo lang. Roll nyo lang. So, ito yung ano, yung wire ng camera. Ayan, ayan, ayan. Roll nyo lang. Roll nyo lang natin.
Ganyan. So ito guys, hindi ko na ikakabit to kasi meron ng connection doon. Wala na to. Pupuli ko na to. Iti-type ko na rin to. Yan. Yan, ganyan. So, sablit lang. Iti-type natin to connection na to. Ito. Ito ko na lang din to. Yan. Tape lang natin siya. Ano, roll lang natin siya. Roll. Yan. Lalagay lang natin dito. Ayan. Kukuha lang ako ng cable ties. So, ito na yung cable ties natin. Iwasan yung iwasan yung maisama to sa cable tie sa tong joint na to, tong dalawang to, para hindi siya ma-stress. Ayan. Hindi ko na isama yung ano. Ano lang ito. Yan. Tapos isa dito. So, wire na to. Existing. Yan. Yan. Tapos na tayo. So, na-wired up ko na lahat. Titestingin na lang natin yung yung camera dun sa harap. So, yun guys, tapos na tayo. Ito, tatanggalin ko na rin tong sticker na to. Yun. So, ito yung camera. So, kung mapapansin nyo, talagang siya, mukhang original yung camera talaga kasi siya, pang Hilux Revo talaga to eh. Pwede din to sa Revo, kaya lang yung bibilin yung tailgate handle, yung walang butas na ganyan. So, yan. Yan, ang ganda. So, ulitin ko lang guys, original tong handle, ito, made in China. So, yan. So, ibabalik na natin yung mga yung mga covers. So, hindi ko nakukuhanan yung pagbalik ng covers kasi hahaba lang yung video natin. Ganun lang din naman kung ano yung unang binalik nyo, unang tinanggal nyo, yun ang huling ibabalik ninyo. So, ilan naman 2, 4, 6, 8, 10 2, 4, 6, 10 screw lang ang ibabalik natin. So, tapos na tayo and then ibabalik ko na rin yung yung plate number ko. Thanks for watching guys.
please subscribe na rin, and then like tsaka share nyo yung video para mas dumami yung views ng video natin. Makatulong tayo sa mga ibang naka Hilux na gustong mag DIY.